Hi mga barads! Ito, may nakita ulit tayo. Super cute na mga buko. Ang price nga niyan is depende sa laki. Pinakamaliit is 10 and then yung pinakamalaki naman is 20. Bumili nga tayo dyan ng isa at itatry natin pag uwi. Kapong crap! Ito yung nabili natin sa palengke. Ito yung buko nilang super cute. Actually, bumili lang talaga ako ng isa para titikman lang natin. Diyos ko. Wala pa naman tayong van, guys. Charan! See? Matamis siya actually, pero meron siyang amoy na parang coconut vodka. Alam mo yun yung bagong harvest na tuba? Ganun yung amoy niya. In fairness, no, marami siyang juice. Kahit na maliit lang siya. Tamis. Parang siya lang. Charot. Ganito yung loob niya, guys. Yung laman naman niya, parang merong pagkanati na malinamnam na matabang ng konti. Siguro dahil ilang araw nang na-harvest, mas bet ko pa din yung juice niya. Siguro kung i-rate ko siya, 7 out of 10.